see, 'cause I think I do when you're next to me. John, lesson na siya. Sabi niya ba? Parang ang tagal niya hindi nagkita. Magluluto na ako. Past 4:30 na. Di ba sinet ko siya sa alarm? And then, ang lakas ng alarm yun. Nagulat ako. And then, napasigaw ako. Sabi na, what's wrong, mommy? Did you see spider? Kasi minsan may spider dito. And kahapon pala, hindi ko to sa inyo napakita. Isa to sa mga in-order ni Jan. Ito yung, sandali, pakita. Ito ata yung, katulad ng in-order ni Jan doon sa Warrendale Hotel. Yung pinunta namin nila Ray nung nag-dinner kami. May siya, nakarap siyang steak sa bacon. And, meron siyang, buksan natin ha. Meron siyang naka-topping na butter na may seasoning na siya. And then yung meat, meron din seasoning. So, yeah, lulutuin natin to. First time ko magluto nito. Tig-isa kami ni Jam, pero kung gusto ng mga bata, pwede rin sa kanila yung akin. Sa kanila na lang. Yes, baby? Are you cooking some tea? Yeah, for dinner, baby. And kumain siya ng, ayan, nagbukas siya ng, yogurt. Put in the bin, Baba. And, eto yung, lulutuin ko para sa mga bata. Pero kung ayaw nila nito, pero alam kong gusto nila yan. And kung gusto nila to, yung akin, sa kanila na lang. Tapos, yung ang kakainin ko, eto. Tapos, ibalot ko na lang siya sa... okay. Wala daw, bean bag. I-wrap ko siya sa lettuce. Kasi may lettuce pa ako. Walang bean si Daddy kasi tinanggal, inalis na dyan yung bean kasi ngayon yung, yung pick up. So, yeah, magluto na tayo. Magmamash potato si Jan. Tapos, hindi ko alam kung anong dressing dito or sauce dito. Siguro magluto na lang ako ng creamy garlic. Kasi yun ang in-order ni Jan dun creamy garlic, prawns. Tapos, ayan. So, sige, magluto na tayo. So, ang gagawin ko, magpapainit ako ng skillet. Kunin ko lang yung skillet. Ito. So, paiinitin ko to. And, paiinitin ko yung oven. So, parang... Oven, yes. So, lulutuin ko muna siya dito. Then, after, ilalagay ko na siya sa oven. Kasi makapal to Kasi sobrang kapal niya. Wait, baby. In Chona's kitchen? Oh no, we're not cooking in Chona's kitchen. Akala niya magluluto ako sa Chona's kitchen. For later, yeah, okay. Ganyan siya kakapal. Kung iyang bacon nakikita nyo, ganyan siya kakapal. You want this? So, ayan yung butter. Makapal din yung butter. So, hindi ko na, siguro maglagay na lang ako ng olive oil. I want that top. Yes, baby. So, first time ko magluto talaga nito. Si Johnny Boy ang may salarin kasi siya, nag-order niya. Never ako nag-order nito. Nakikita ko yan doon, pero never akong parang gusto ko siyang lutuin kasi makapal siya Ha? Is that ulo? Ulo? No, ulo. Oil. Yes, this is oil. Mantika. Mantika. Very good. Hala, magsayin muna tayo ng kanin. Sayin muna ako ng kanin. Ha? Paubos na yung bigas namin. Tingnan nyo, paubos na yung bigas, Rice! I want rice. I want rice. Bigas, Mom, I want rice with that. Oh, you want rice with that? Okay. So, si Holly gusto nun. Ay, kinakain niya yung bigas. Baka magkakaroon kang bulate. I like rice. I know. Pero not good eating raw rice. Kasi, Too much. only 4 cups. Kasi alam niyo naman ang mga bata, mahilig sa rice. Yeah, why are you washing it for? Why I'm washing? Yeah, with water. To remove some dust or dirt from the rice. Why? Yes. For the dust? For the dust? Ang dami niya naman. May nag-interview po sa akin dito. Ano yun, Baba? For the dust? Eto, inalis ko to. Nasa loob to ng oven. What's that for? That's my baking pan. What's baking for? Diba? Ang daming That's when we cook something like cookies or For cookies? Cookies or
steaks or anything. Steaks. Yeah. Rice. Steaks. Steaks. Hey. So, sinusukat ko lang siya sa, dito ba? Yan, sa middle finger. Yan. Hindi ako nag-kakap. Nasanay akong ganyan. Okay. Naka-on na yung ating rice cooker. Ha? You're going to school? It's too late to go to school, Baba. It's almost 5 na. Hala, mag-aalas 5 na. And, kailangan ko rin na para sa ano ba? Para sa longganisa. Longganisa ba to? Oo, longganisa to. Natanggal na yung ano. Longganisa. Sweet longganisa. Ha? See ya! Sweet longganisa to, guys. Oh, see you guys daw. So, mayroon tayo dalawang skillet dito. Mom. This. Magkikis. Nak, it's 5 o'clock. Ano ka, college? I don't go to school. Oh, you gotta go to school. See ya. Yeah, Mom. Listen and learn. Listen and learn. So, lalagyan ko lang to ng, pakukulin ko lang siyang konti sa tubig. Itong longganisa. Ang pula niya, di ba usually para siyang hindi ganito ba? Hindi ganito kapula. Ito, ang pula-pula niya, oh. Ayun, oh. Para lang siyang yung sausage na binalot namin I kahapon. want sausage too. Pero hindi naman yung pula. I mean, kahaba ba? Parang haba niya, oh. Ang bango. Ang bango niya, guys. Ano siya? Sabi ito, sweet. RJ's Fine Foods. Dehamonado sweet longganisa. Dehamonado. Dehamonado. Lagyan ko pala itong tubig. Nakalimutan ko. Kunti lang. Then, eto. Tan-tan-tadan. First time kong magluto nito, guys. As in. So, siguro ilagay ko yung butter. Kalahating butter sa ano. Dito. Hatiin ko yung butter sa taga, ano. Dito ba? Ayan, oh. Inalisan ko sila ng butter. Half-half. Oh, nagtatalsik. Wait. Yung damit ko. Nag-ipon tayo. Kasi yung damit. Nagtatalsikan ng oil. Oh, ang bango niya. Ang bango ng butter. Parang ang daming garlic. Then, eto na guys. Ilagay na natin ito. Oh. Ito yung pangalawa. I-high heat ko lang siya. Mom, why white in my bag? Ha? Why no white? Ang dami talaga. Why no white in my bag? I don't know, baby. Maybe put in here. Maybe not. Here. I was. Okay. No, 8:59. I'm going to school. Grabe, ang daming butter nito. Ang ingay ng kasama ko. Tingnan niyo yung butter, guys, oh. Ang dami. Hoy, Baba, ang ingay mo. What? Ayan, oh, ang dami. Ang daming butter. To you, and when you go and leave me here all alone, I'll be waiting. We can make Ang ginagawa ko ay hinihimas-himas ko yung skillet para ma-absorb yung oil, para mapunta ba sa meat. Kasi sobrang kapal nito. And yung butter sa ibabaw, hindi siya natutunaw dahil sa sobrang taas niya. Hindi siya naaabot ng heat. Tingnan nyo, oh. Parang wala lang dito sa ibabaw. Wait lang. Pakita ko nyo. Parang walang nangyayari sa ibabaw, diba? Pero yung ilalim, tingnan nyo. Parang ano na siya, oh. Luto na siya. Tingnan. So, babalik na rin ko na siya. Same dito sa isa. Natunaw na yung butter. And ayan, ang dami, oh. Daming butter. Mamaya, ang gagawin ko ay lulutuin ko rin yung bacon pa ganun. So, mamaya na. Ayan, ayan. So, okay na to. Ilalagay ko na to sa oven. And eto yung ilalagay ko mismo sa oven, yung skillet. Mainit na to.
Wait. Pwede naman kasi ito ilagay sa oven. And, ayan. Ilagay ko siya dyan para maluto talaga siya. Siguro, i-cover ko siya ng aluminum foil. Yes. Aluminum foil. Wait lang, people. Para hindi siya masunog. So, i-cover ko muna ito ng aluminum foil. Hindi ko alam kung tama ito, ha. Ako lang naman ito, guys. Para hindi ba masunog yung top at saka hindi mag-dry yung steak. Ba't ko hahawakan yung steak? Mainit yun, guys. So, ayan, ganyan lang. At ilalagay ko ito dito sa oven. Siguro, iset ko siya for 15 minutes. Ay, hindi masasara. Okay. Masasara naman. Okay, wait lang. Akala ko hindi masasara dahil dito ba sa hawakan. Wait lang. Ibaba lang kita. Then, iset ko siya for 15 minutes. Naka 170. Iset ko siya 175 Celsius. Mga 15 minutes. Wala yung longganisa ko. Magluluto pa pala ako ng mashed potato. So, eto, lagyan ko lang to ng oil. And, kumuha ko ng prawns. Para sa creamy garlic prawns. Ang sauce ng ating steak. Ito, and lagyan ko pala to ng oil. Ito na lang, olive oil. Konti lang. Ay, ang bango niya. And, maghihiwa ako ng potatoes para sa mashed potato ni Johnny Boy. And when you go and leave me here all alone, I'll be waiting. We can make it because I know that after all this time, you'll read between these lines. Feeling fine, cause you said this is all you... Napaso ako, as in, ako na talaga. May paganito pa ako, pero napaso pa rin ako. Kasi, di ba linabas ko siya sa oven? Eh, nakaganyan siya. Inurong ko ba naman siya? Ayan, oh, may bakat siya, oh, pero hindi naman ganun ka. Hindi ko lang makikita nyo, mayroon dyan. And, ayan, ako na talaga ang tatanga-tanga. Pinaalala ko pa sa sarili ko, ha? Sabi ko, wag ko nga hawakan. Ewan ko ba, instinct lang talaga na inurong ko siyang ganyan. Ay, first time ko kasi gamitin to na ilagay sa oven. Pero alam ko, may nakikita ko sa sponsor ba sa IG, sa Instagram, mayroon silang pinapasok na parang silicone. Ay, nako, makahanap nga nun. As in, mahapdi siya. So, check ko lang to kung okay na tong steak natin. First time kasi, dapat daw mapaso. And ayun na pala yung aking, pinapakulang ko na yung potato. And eto, babalatan ko to kasi pwede naman matanggal yung skin. Luto na rin yan. And i-check natin to. Wait lang. Kasi si Jan, diba, gusto niya well done. Ayun. Tapos, tayo ng gunting. I-check natin kung okay na siya. Yung hindi na ba siya dumudugo. Check natin siya. Malambot siya, guys. So, hindi siya dry, which is good. Okay. Hindi na siya dumudugo. Ito makapal to eh. Itong isa. Ayan. Wala na siyang dugo. Okay na to. Pareho sila walang dugo. Okay na yan. Takpan ko ulit sila ng aluminum foil and wag hawakan yan. So, ita-transfer ko siya dito kasi magluluto ako ng sauce. And when you go and leave me here all alone, I'll be waiting. We can make it because I know that after all this time, you'll read between these lines. Feeling fine, cause you said this is all you want. No more playing all this. Waiting. I'll call you mine. I know you. Naririnig ko na nandito na yung mga boys. And malapit na rin maluto yung aking creamy garlic shrimp or prawns and yung what's for tea? Yummy. What? It's yummy. Put this in my bag. Huh? Put this in my bag Okay, first. fine. What is it? Did you play good? Yes. Mom, what is it?
Tawang baba. Oh, na, close the door. Patikim ko na to kay Jan. Where's Daddy? Come. So, inaan ko lang to. And yung steak natin, inano ko lang siya, yung aluminum foil na nakatakip. Yun, nakatakip lang siya. And ito na yung ating creamy garlic sauce. Pinapalapot ko lang siyang konti. Si Jan, inaano niya yung baggy. Ipapasok niya na yun sa shed. So, eto, check ko kung luto na or malambot na yung ating potatoes. Si Kuya, ninagay niya na agad-agad sa baggy yung ano niya. Mom, is that allowed to play the PlayStation? No. Oh, yeah. No, because it's not Friday yet. What? It's almost Friday. No, It's Friday. no, tomorrow it's Friday. So, okay na to. So it's Friday, so you can play it. I-drain ko na. Alisin ko na yung tubig. To you, and when you go, you leave me here all alone. Namash ko na yung potatoes. Try this. I burned myself. Because I put this skillet in the oven. And then I had a pot holder. And I put the skillet here. And then I move the skillet like this. Look at this. Ayan, nag-mark siya guys. Oh, ayan. Oh, hindi ko lang makita yun. Try this one, ha? Where did you go? Here. What do you know? Come here. Come in. No, it's not. Oh. So that's better than that. Huh? Again, come here. Say it here. What? I said that's better than the hotel. Better than the hotel. Kasi ito yung in-order niya sa hotel. Tapos, sobrang ano daw, strong ng garlic. So, ready na to, Han. Prepare the table. Mag-shower ka muna? Sige. Mag-shower muna daw siya. Habang naliligo si Jan, i-assemble ko na yung kanilang pagkain. And ito pala, babalatan ko to. Kasi may itim-itim. Parang ano ba, balat. Tanggal naman siya. So, sikasuhin ko na yung food nila. And si Jan, naliligo. Boys, get ready, ha? Hindi lang ba? Lagyan ko na ba itong butter? Yeah. Here we go. Huh? Get ready. Ready. You ready? Try this one, Kuya. Kuya, try this one. Try the sauce. Try this. Ipatry ko kay Kuya. Ano? But we're not having it on a hot dog. You wanna have a hot dog? That's not. Don't eat that! Don't eat this. What do you think of the sauce? You like? Si Kuya hindi siya kumakain ng prawns or lobster, pero kinukuha niya lang, pag nagluluto ako nito, kinukuha niya lang yung cream. Sinasabaw niya sa kanin. You're gonna have rice, Kuya. Gutom na raw siya. Yeah, Kasi ko muna here. Ready. You ready? Okay. Always ready. You're always ready. I'll be waiting, we can make it because I know you'll read between these lines. Feeling Samplet sinap. Hindi siya makapaghintay. Yummy is that? Huh? Hinaalis ko yung itim-itim eh. Mom, what is that? Mm-hmm. What is that? Try? You wanna try first? Yes, I do. Me first. Me Hindi first. ko pa ito natikman eh. We've had that. But Mom, that's Holly's, okay? Sarap! Mom, that's Holly's, okay? Because Holly needs one like that. So good. So good? Sarap niya, guys. But give me another one. Give me another one. Manners? Wait for your food. Wait, put it on Charles' rice. No, that's Holly's. I'll go get Holly a plate. No, Holly still sleep. Whose is that? Huh? No. No. What's that? I did.
Masarap sana ito kung may eggs. Kaso Mom, wala whose ng is that? Mine. Okay, this is yours. Wait, I have to cut it now. Oh, the ball It's easy for you. Suck that skin! Oh, laki na kaya yung skin ng longganisa. Longganisa. Do you want suka? What sugar? The vinegar to Oh. dip in. No? So that's enough. Bago ko pa tumasag, ubos na niyan yung... Yes, he did hand. He washed his hands. Put the placemat, please. Kuya nag-prepare ng ano. Guys, parang gusto kong kumain ng rice. Kahit yung ano, creamy garlic. Isa lang. Ngalit, mama. Mom, you eat more rice. Okay. Thank you. Nak counting fish. You need this. Here's a bit. Kasi po hindi Thank you. ako kain ng fish. Oh my God, parang mapapakanin ako dito sa longganisan ko at saka yung ito. This is yours, ah. Not all mess. I know you did. Make a mess there. Tingnan mo yung rice mo. Wala na. You cup. Little cat, little cat. Big cup. It's a big one. You're a big boy. Leave that one. Leave that. Okay. You're hippies? Like, boy. You got sauce or what? Sugar, No, you don't need please. suka. You want suka? Here's your, and wala sak. Here's your fork. You want suka, kuya? No, thanks. Sak lang magsusuka. Tingnan nyo, naubaran na ako yung apron ko. Umaano na, bumababa. Put some peas with all that and that one and Si Holly, magugustuhan ito. Tagal na nila hindi naka-longganisa. Kaysa, deep your ano. Mom, can you bring for me, please? Okay. Right, Mom. Maybe yes. You want suka? This way. No, si Kuya, magsusuka na rin. Okay, Kuya. Okay. And now yung kaya naman. Si Holly tulog pa. Ano, nahubaran na ako. The next, Johnny Boy. Yeah, so right. Okay. Are you hungry, Zachary? Yeah! Well, that's good. Zachary, slow down, Zachary. Put a Zachary out his peas. Good boy, mate. They're nice. I know, he loves peace. Yeah, knock it over. I like this. Huh? Like the longanisa. You like the longganisa? Slow down. You've got too much food in your mouth. That's right, Zach. Slow down. And ito yung... Magilid na kayo, guys. Lagay ko dito para makita nyo. Ayan. Ito yung kay Johnny Boy. Oh, mainit. Masarap ng sauce. Kung hindi nyo pa napapanood yung, ginawa ko na to sa isang channel ko, sa Chana's Kitchen. Yung creamy garlic prawns. Nandun po sa isang channel. Punta na lang kayo doon kung gusto nyo gumawa ng creamy garlic prawns. Wow! Look at this hand. Oh, wow. Yung malaki sa'yo. Oh, Have a prawn on mine, please. You want prawns? Nah, they're my prawns, Zachary. Come on, give me your yung apat naman to yung No, real malalaki. Zachary. Come on, Nak. Janet. Oh, so yummy, so. Greedy Zach. What, more rice? Come on. Why, let me do this. Can you just serve mine up, please? and Yes, do it later? Anna. This one. Yeah, okay. Okay. Yours is so hot, honey. Ito na yung kay Johnny Boy.
Wait lang guys, pakita ko sa inyo mama. Did you cut the end? Yes, I did, Zach. Yes, sir. Ayan na guys, yung aking creamy garlic fries. Eto. Oh. Ayan siya guys. Kita nyo ba? Umuusok pa ang mashed potato. And tada. So, okay honey. Mom. Ano? More rice? Can you please place too? More rice? Okay. You still got peas on it, Tita? Yeah, you have to eat your piece, ha? Si Kuya naghihintay pa sa akin. Gusto niya pa ng rice. Eto na yung kay Johnny Boy. Here, hon. Oh, thanks, babe. Try it first. Cut it, honey. Tingnan niyo yung ano yung... Well. Yeah. Ikaw na magtanggal niyan. Hindi ko lang natanggal yung ano, guys. Nag-fail ako kasi hindi ko tinanggal yung... Yung ano ba? Eto. Cut it, honey. Cook? Yeah. Yeah, it's not blood. Not right. I know. Good? That's why. It's not. What? What do you think? Good? Yeah. Like it? How about the middle, honey? After arranging to meet up with two men who responded to the ad on Facebook Marketplace selling a set of Apple AirPods. Ano, kuya? Good? Papa? Mauubos na. Ayan, ang daming rice ni kuya. Oh, go, kuya. You're done? Tapos na si Sak. Good job, Sak. Tapos na silang kumain. Si kuya nabitin sa longganisa. Ayun siya, nagmumukmuk doon. Oh. Kasi meron pa dito. Tira ko na yung kay Holly. Kasi si Holly gusto niya rin ng longganisa. Si kuya parang nakadalawa nga si kuya. Pero kulang pa sa kanya. Oh. So, si Jam pala, ayan, simot sarap niya yung kanyang kinain, guys. Ayan, so, i-close ko na yung vlog. Sana magustuhan nyo to. Thank you. Please like. Please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Si Sak nagdi-dessert na, oh. Ito na yung last. Dessert. You have dessert? Yeah, that's a dessert yogurt. Okay. Good night, guys. Thank you. Bye. Mwah. Bye. Ano? Busog? Ha? Basog. Kumain akong rice. Ang sarap. Ang sarap ng sauce. And di ko na kinaya yung steak. And si Johnny Boy ang... What you gonna do, Han? What? What you gonna do? Oh. Dati maghuhugas siya. Maghuhugas siya. So, ilalagay niya na yun sa oven. Matatapos na siya. Si Holly, tulog pa rin, guys. Ano na, 7 o'clock na. Kinukuskus niya yung, yung kawali. Nahuli na ako. Kinukuskus niya yun. Tapos na. Tapos na. Tapos na siya, guys. Ha? Thanks, Clive. Thanks, tea. Beautiful tea. Magnificent. Kanina sabi ko sa kanya, oy, baba kami ah! Sabi ko sa kanya, kasi sabi niya, kung kakainin ko na yung steak, sabi ko, syempre, ikaw lang ba gusto magbuhay? Tapos tawa siya na tawa. So, lumapit ako sa kanya, nung tinagsa ko, gusto ba? No, thank you. Baba ka mo si Holly. Ginigising na si Holly kasi 7:15 na. Magdi-dinner na siya. Inaantok na ako kasi sobrang dami kong nagawa. As in, dami kong nagawa ngayon. Tsaka nung isang araw. Ang sakit ng katawan ko. And isa pa yan. Siguro kaya ako parang antok na rin kasi pagod yung katawan ko. Kaka-exercise. Kanina ko pa hinihintay si Holly magising. Ano na? 8:25. And si Holly tulog pa rin. Kanina ko pa siya hinihintay kasi gusto ko nang maligo. Hindi pa siya kumakain pero ayaw niya naman gumising. See you on our next vlog. Good night. Yung Mimi, okay. Good night. Good night. Good night. Good night. Nakaligo na sila. Good night, guys. Thank you. Bye. Baba. Tulog-tulog siya. Napagod siya mag-exercise. Paradise, tell me who you seek.